Hello everyone! Welcome back sa aking YouTube channel. To this video po ay magagawa po tayo ng sambusa chicken o chicken sambusa. Ayan, ito po yung mga kailangan natin. Giniling na manok, soy sauce, asin, chili powder, ginger powder, black pepper powder, onion, garlic, at saka seasoning natin. Ayan, gamit din tayo ng mantika para panggisa natin ang ating ingredients. Ayan, dito nagpapainit na ako ng mantika. Ilagay natin yung ating bawang. Tapos sunod natin yung ating onion. Pag maluto na yung ating bawang at sibuyas, pwede na natin ilagay yung ating giniling na manok. Ayan, para maluto na yung ating sibuyas, ilagay na natin yung ating giniling na manok. Ayan po, i-mix lang natin para maluto lahat. Tapos ilagay na natin yung ating seasoning. Ayan. Yung ating asin, paminta, toyo, chili powder at ginger powder. Pwede na din natin isunod yung ating soy sauce. Yan lang po. Napakadali lang yung gagawa ng chicken sambusa. Ayan. Gagamit din tayo mamaya ng ating pangbalot ng sambusa leaves. Ito yung igabalot natin mamaya. Ayan. Patutuyuin lang natin ito. At saka pwede na natin balutin. Ayan na po yung ating chicken. Wala na siyang sabaw. Pwede na natin siyang balutin. Ayan, papalamigin lang natin. Tapos mabalutin na natin sa mamaya. Ayan, nailipat na natin siya sa ating lalagyan. Ayan, ito ang gagamitin natin tubig at saka arena para sa ating pansara mamaya. Ayan, ito yung ating sambusa at saka yung ating chicken. Nalagyan na natin ng konting chicken. Tapos ganun natin siya. Doon. Tapos dito sa dulo, gugupitan natin ganyan. Sa triangle.
Thank you.